Guys, nindot kay mag-brunch karon og karon mo ato ta sa tong old favorite. You know, ang pungko-pungko diri sa Fuente. Kay dugay na ko nakakaon. So, let's have brunch today here. Mabani ang pungko-pungko sa Fuente, located na dool sa, Fuente Osmeña near Apple Tree Suites. This is nasa hostel gaya dire, pero manuod ta dire, mangita tag laming pagkaon. Sa ato ko niya kasi ay nibabay na ko. Oh. Dire kay nibabay na siya nako. Dire. Kaon ta. Ay tag. Duha ka ginabot. Usa ka crab meat. Usa ka taas. Pila gani mong puso, duha lang dahil ako. Pila gani mong kuano, nagpila naman mong ginabot ron. 18, yang taas. Yang crab meat. 30. Alright. 96 rabot. Okay. Mana? Alright. Ito Mountain Dew ba? Sarap pila gali. Pila imong tubig. Pili lang.
mahaw. Yan, nag-take out pa ta. So, ikalimot, yeah, pungko sa puente. Abri hapon. Ato paborito dire. And I think this is J. Loriente Street. And mana, naikaparkingan, bahay lang mo 20. And yeah, as always, malingaw gid mo kay kagumkom, barato ra, affordable. By the way, dako kay lang puso sa tag-J, so pwede na din usa ka puso mo. So ako naka-expect mo, naka-take out ako kay nako kay gyud ilang puso. Wala ko nahurot ang duha. Usa ra ako nakaon. So, mana, bisita naman sa inyong mga old favorites. Abri na sila. Yung normal na mga plastic, na mga kuan ba. Like na sad. Pero ma-enjoy na gyapon ninyo yung mga paboritong dalit pa rin sa ginabot. Ang ngoyong, lumpia, chorizo o uban pa. Nya ang ginabot na by the way, napay na mga utok, mga kanang karne, mga more or less tag 80 na ang hiwa dire. So muna, thank you so much for watching. Let me know kung na pa mo i-explore na kung balik o kaano magbalik taon sa mga laming local eateries at mga karinderya at mga pungko-pungko o guban pa. We can support them and help them as well, di ba? Kay ang ilang success will be our success. So thank you so much for watching this Carinderia Explorer episode, because we put small eateries in the digital map, one carinderia at a time. And thank you so much for watching. See you sa po sa itong mga food adventures. Bye. Bye, bye, bye. Uy, kalimot na kung maglaag mo. Mask yapon. Shield. Hugas kamot. And of course, kung mo kapabaksin, pabaksin na taon mo. So, mana, thank you so much for watching. Bye, bye, bye.